It's the Hello! Sa Bulacan, kumain ng chicharon kasi maraming chicharon sa amin. At saka excited na ako magpahinga at kumain ng marami. Kasi dito sa Makati, si Kuya Pacquiao lang yung pack-lunch na kinakain ko. So doon, marami akong makakain ng masasarap. Pangasinan. Eto ngayon, uuwi ako ngayon, ngayong araw. Hindi ako sanay. Gusto ko pa rin yung feeling na nasa probinsya. Amin yung hangin ng probinsya kasi masyadong polluted dito sa Manila. Papasko, pa dun sa girlfriend ko. Traffic eh, Manonood ako ng Korean na movies, hindi na updated din po. Magpapasko, uwi ako sa province namin sa Bataan para makasama kayo sa mga mahangin ko sa buhay. Magtulog, babawi ako ng tulog. Tapos sa gabi kasi mostly yung gala ko, mga vampira kasi nandito. Kakain. Christmas, sa Pangasinan na. Pagkasikaso ng kasal. Kasi may mga natira pa, hindi pa natapos. Sa Pangasinan din, punta agad ako sa beach, na Miss Liligay Beach. Hindi natin ko alam paano nga. Since na-repeat ako sa Cebu, syempre, i-spend ko yung time ko sa family. Sa Pangasinan ako magpapasko since dumating yung sister ko. So happy ako kasi this Christmas, kompleto ako. So yun, Merry Christmas sa lahat. Kasi I'm going to Samar. Marami. Kakain. Malaya. Yes. Ganoon. Grabe yung pimple ko. Sa Malabon lang. Yung sister ko kasi uwi and then papuntahin ko yung mother ko from Pangasinan. Dito siya magpapasko with us. Siyempre magchichikahan kasi na-miss namin yun. Matagal na wala sa atin. So yun. Merry Christmas! Yan pala yung basketball muna. Kakain ng madami. Cheat month. So magpapataba tayo. Siyempre, una ko nang gagawin dito, magpapabarya ng tig-20. Kasi ang dami niyang pagdating, pagbabaw pa lang ng bus, marami nang inaanak na nakapila. So, pabarya ng tig-20. Plano ko sana sa City of Dreams eh. Kaya lang medyo nagulat ako sa price na ng mga hotel. So nag-decide ako sa bahay na lang. Together with my wife and my kid. So magkakaroon na tayo ng simpleng celebration ng Christmas dito sa Manila. Actually morning, go Hong Kong kami for yung breakfast and then Macau for lunch and then Paris for dinner. Pero inaalala ko baka magkasakit yung mga bata kaya maghahanda na lang kami sa bahay. So we spend time with family. So yun, mag-iihaw ako. Siyempre linggo yun, church muna, pinaka-importante. Kasama family. Tapos manonood kami ng sine, magkakasama. Kasi yung huling nood namin ng sine, 2 years old pa lang ako. So ngayon mauulit siya. Thank you Madrid. Merry Christmas. Hindi pa sigurado pero i-spend ko yung time ko sa family. Hindi ko lang alam kung sa Pangasinan o dito sa Manila. Kung uuwi yung mga taga-Pangasinan dito sa Manila o kami uuwi dito sa Pangasinan. Pero sure na magkakasama ko. Alright. Ako, Pasko, malamig ang Pasko ko eh. Naghahanap pa ako ng kasama ka. Ikaw hindi ka nakakainis ka. Kasi kami dito. Maghahanap ako ng kadate para hindi naman malamig yung Pasko. Magluluto. Oo, kakain ng mga pagkain agad, no? Pero nakakamiss kasi yung mga, yung pagkain sa province, like mangga, gano'n. Tapos, tinapa. Yun lang. Pumunta ka ng Pangasinan, syempre. Magbabanding kami ng family ko, tsaka yung 4,000 tulitin ko yung isang kasama na. the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time. It's the most wonderful time. It's the